Yo, what's up? Kumusta kayong lahat mga kalabarkada at magandang gabi. Bali, nandito pala kami ngayon sa may Kabungan, Anda, Pangasinan. So, Barangay Kabungan pala. Sorry, nakalimutan kong sabihin, Barangay Kabungan pala. So, nandito pala kami ngayon dahil pinuntahan kasi namin yung si Kawi, yung pinapaalaga namin dito si Kawi. So kinuha pala ni Kuya Anton, no? Kinukuha pa lang niya. At matagal-tagal na rin kasi na hindi namin nakita. Kasi ilang buwan na, magmula nung September, October, November, December, January, February, March, April, 8 months na. 8 months na namin hindi nakita si Kawi. Kaya ngayon, pinuntahan namin ngayon para makita namin kung ano yung sitwasyon ni Kawi ngayon. Bali, nandito rin pala kami sa biyenan ni Karen. So yung nag-aalaga kay Kawi ay kapatid ng asawa ni Karen, si Tasyo. Oh, shoutout kay Tasyo. Napakaganda pala dito, no, pag ganitong hapon. Kasi ang oras pala natin ay alas 6 pasado na. At may pinuntahan kasi kami kanina. Bali, hinatid namin ng bata. So sakto malapit lang kasi dito, kaya dinaanan na namin para naman makita namin si Kawi. Kasama ko rin sila misis, no? Malaki na siya, bro. Oh, nandito na pala si Kawi, mga kalabarkada. Yan na si Kawi. Ang laki na niya. Laki na ni Kawi. Ang laki na, oh. Ang laki na niya, nabe. Oh. Ang laki na ni Kawi. Maamo to? Baka si Painga. Maamo? Hindi kanya amo eh. Pag nabibigla po. Oh, shout out pala kay boss, siya yung nag-aalaga. Kawi. Ba't ka takot sa unggoy? Uy, nakapula ka, tangik. Picturean mo siya, wait. Tingnan mo yung ano niya, yung before and after. Ang laki na niya eh. Nakuha pala namin to, mas maliit ng kunti dito. Diba mas maliit pa siya ng kunti nung nakuha natin, ba? Maliit pa talaga. Oo. Mataba siya. Blondie part yung buhok niya. Ang laki na ni Kawi, baby. Mga ilang buwan na siya? Isa? May isang tan na ako. Ata. Isa? Oo. Tagulan naman. September, birthday ni Kuya, dapat Ito pala si Kawi, mga kalabarkada. Ang laki-laki na, oh. Ito pala yung picture na papakita ko sa inyo nung nakuha namin siya. Nakakatuwa naman na makita, no, kasi ang laki-laki na ni Kawi. Tuwang-tuwa rin si Mrs. Oh. Ang laki na ni Kawi. Hindi pa namin nakita yung baka ni Kuya. Hindi namin pinuntang sa kabasan. Ang laki na niya. Ganda eh. O, babay ka na kay Kawi. Tag na tayo. Kawi! Bye! O, bye ka na kay Kawi, ah. Nasyak ka, nakakikan talaga ng aganin na yan. Hindi. Tuwang-tuwa rin yung batang mahilig sa mo. Nakapula ka, sabi ko. Oh. Pag bigyan baka aning ka, sipain ka. Oh, mataba yan, boy. Taba niyo. Anong gusto mo? Barbecue? Pizza? Halika na, babay ka na. Babay na, Kawi. Halika na, ito. Oh, diba, napaka-bilis lang ng panahon, ang bilis lumaki ng mga ganito. So, nakuha pala namin ito ni Mrs. dito rin sa kamag-anak ni Tasyo, o yung asawa ni Karen. Sinusundan si Kawi, oh. Sinusundan ako. Kawi? Kawi? Kawi?
Maamo eh. Maamo. Kasi yung ibang baka, mga kalabarkada, pag ganun na hindi mo malapitan. Hindi mo malapitan yung ibang baka kasi minsan nang hahabol. Pero ito, maamo to. Bitin na mo yung sisi, oh. Sige yung nanay pala, maliit pa, oh. Tingnan mo yung manok, oh. Nangadito na, ah. Oh? Dami sisi. Ay, anong tawag doon? Abuyo? Ang liit naman ng manok na yan. Dali, habuli mo. Oo. Tawan pa ako, ano, tinuka na kansin? Wala, hindi masakit ang tuka niyan. Gura ko yung ganyan doon sa kabila. Kailangan mo. Grabe ang liit ng manok ko. Ang liit-liit yan. Abuyo yan, di ba? Hindi ka na. Meron pa naman yung lalaki. Lalaki? Oh? Shawi! Red ka mo, nag-iba ng kulay ng gulong mo. Oh, nagtwinkle-twinkle na naman yung mata ko dito. Mauya na malayo. Yung nakakita ka lang ng motor eh. Soon. Salamat ya. Kuya, salamat. Alright mga kalabarkada, no? So nakita na natin si Kawi at yun nga, malusog at lumaki na rin. Shoot ka na doon, oh. Mauna ka, saka ba? Ito pala yung barangay Kabungan mga kalabarkada. Pero yung malapit na sa boundary ng San Jose. Tapos ito yung papunta dun sa Kabungan sa may sentro. Alright mga kalabarkada, so yun lang yung vlog natin ngayon. So dito na matatapos ang vlog natin. So ingat tayong lahat and God bless. The word Bye-bye for po. today is so. Okay, sakay na be, sakay na. Sandali. Sarado yung pintuan eh. Raptor. Kaya nga si Raptor pala, ano?